Crack it. Crack it. Mula dito bumuga ng mga pampaka namin na malulupit. Kahit sino mamamahang sa amin sisiguro din ang hindi sila makakahigit sa mga hampas na ilalapag sa pamawalat pa sa aming katauhan. Guerrero, nagkaon. Ang dudan, pansit kanton. Tagulag ginamon. What the fuck? Ang bumamon. At kutsaw. At tubig. Ron. Aron mabusog ko. Taon ko, butbut. Butbut sa lube. Sarap. Sarap na na. Paano masabi? Sudan, pare si dagluto. Pa. Ang kuan sa lobi, bula. Bula ng iyog. Sudan ni boss dongi. Yan, kumakain ba yan? Boy tapang. Boy tapang, kaya mo ba yan? Boy tapang. Natukan ko. Sinudan. Lame kayo. Yung bula. Okay kayo. Palamanan, parang dungi, parang mamon. Yata yan, parang mamon. Mamon sa lube. Mamon. Sasagulan yan ng ano, ginamos. What? Well, buti na yung dungi, arog karon. Palamanan na niya ginamos ron na yung bula. Tanawa niya ron. Buta nga palaman niya, luto na yun. Kana, isog kayo. Oh, pili-pili. Kana. Palaman na ginamos. Ginamos na butiti. Kinain. Lamay. Biglang tumingin sa kamera. Hindi tumingin. Uy. Yan, kumakain si Dubos Dongwe. Alam niyo ba ano ang kinakain niya? Isa yung uri ng bato. Isa yung uri ng bato. Ayan. Yan. Bos Dongwe. Tigas kumain. Kumain ng ginamos. Yan. Wala na. Ubos na lahat. Yan, sa pare na ko. Ubos na bungi. Wait, unsa akong pagkaon sa bungi? Kung magkaog bungi. Dito kami nagmula. Samahan ng pinakamatibay at pinakamahusay. Gumagana sa mga pagpapayat ng mga bata. Gumawa ng mga barat sa kultura pinalalaman. Ang buta. Mukhang buta. Way uyab, maunat sila. Way uyab, oo way sila. Way uyab, ambot talaga bagong tuig na.